Eto pala, no? Series na paninira yata yung kanilang um, inihanda para sa ano? Para sa Pangulong Marcos, mga kababayan. Hindi ko na babasahin ito, Lisel ha. Ipopost ko na lang. Sabi ni opinion ko dito, ito, wish ko lang na payagan ni PBBM ang ICC na papasok na as long as um, na FI. Ano yung FI? Payagan ang ICC yung mga aso ni Digong di matanggal yan sa Senado. Oyan, ganyan po yung mga naririnig natin, mga kababayan. Ano? Ganyan po ang isinisigaw ng nakakaraming Pilipino. Papasukin na po ang ICC. Eh, nasa ano pa din yan, Department of Justice at kay Pangulong Marcos, mga bossing. No? Dumako tayo dito, mga kababayan, sa mismong topic natin. Kasi nag-vlog si Maharlika. Ano po? Ang vlog niya nga po, mga bossing chief amo, sir. Diba? Ang vlog niya po, eh, kumbaga, gugurgurin. Gustong gugurgurin. Si, pangalan no, si Morales. Ayan, sabi ko, ang galing. Ano eh, kumbaga parang sunod-sunod na yan. Para may unang-una, ang nakikita ko po dito, para meron na din pang vlog, no? Para may kita na din po si Maharlika. Sa tingin niyo po ba ipapag, yan si Morales mga bossing? Hindi nga po sila pinapansin ng gobyerno, hindi nga po sila pinapansin ng ating pangulo. Tuloy-tuloy lang po sa pagtatrabaho ang pangulo. Di po ba? Tingin nyo tingin nyo gagawin niyan. Ang nakikita po po diyan mga bossing, no? Kung sakali po na may kakarne diyan sa tao na 'yan, Malamang po sa malamang mga bossing, no? Kung sino din yung mga nag-uutos diyan, mga kababayan. Kung sino din yung mga nasa likod niyan, mga kababayan, no? Bakit? Anong diskarte 'yon? Bakit sila magpapategi diyan? Eh kakampi nga nila 'yan. Dahil po, siyempre mga kababayan, kapag po 'yan eh nategi, mga bossing, ibibintang, no? Iniisip nila, um, si Pangulong Marcos ang pagbibintangan niyan. Lalong-lalo na yung mga mahihina ang ulo. Mahihina ang kokote. Ayan. Sino po ba yung mga mahihina ang kokote? Mga DDS, di ba? Kapag kayan ay eh, kinarne natin. Pagbibintangan si Marcos kasi siya yung nando sa papel, siya yung pinagbibintangan na nag-ano eh. Nag nagpupulboran eh. Tapos lumabas bilang witness. Witness ba ang ika mo dyan sa ano? No? So ngayon, mga kababayan, pwede pong maging sacrificial lampu po talaga yung si Morales na yan, mga bossing. Kaya, Morales, nako, tingin-tingin ka sa paligid mo. Ano? Dahil kami, panigurado po, hindi kayang gawin ng ating Pangulo yan dahil ang daming sumusuporta din po sa Pangulo, mga kababayan, kaya kumbaga iniisip na din po ng ating Pangulo, wag na natin pansinin yan, hindi naman naniniwala ang tao eh. So dahil nga po ito, mga frustrated na po itong mga to mga kababayan, na mapaniwala po, no? Ang sambayan ng Pilipino, eh nako, um, tayo na kaya ang kumarne dito. <laughs> para, kumbaga, Isipin na agad ng taong bayan na ang pangulo ang gumawa niyan. Ganyan ang magiging diskarte po kung sakali. No? Mga kababayan, ganyan ang magiging diskarte po. Ah, sabi ni Onir, ang e-content mo, tukmol na Mark Ramos, kung ano ang achievement, ano yan? Ang layo naman yan. Ni Marcos Bangag ang tanong, meron ba? Ang pinag-uusapan dito, Brad, eto nga, oh. Di ba gusto nyong pag-usapan to? O oh, bakit lumalayo ka? Dahil mahina ang utak mo, kaya kailangan ilayo mo yung ano. Di ba gusto niyo nga itapik ito? Tapos ang layo mo na. Biglang yung achievement na. Di ba mga kababayan? <laughs> o, oh, sabihin ko na, o, oh, ito kadalasan ko po sinasabi to mga kababayan. Doon sa Dabaw, o, oh. Nung mga ilang buwan lang po, mga makaraan, mga kababayan, ano? Diba pinaayos, napaayos na, tapos nang ayusin? Yung mga kalsada doon, o yung mga patubig, o yung mga um, titulo ng lupa, ibinigay na. Ano pa? O yan, minasabi ako, ah, mismong dabaw pa yan. Yan yung panahon na si, ano, si... Ano ang pangalan nito? Si Baste, hindi sumipot. Sabi tuloy sa inyo ni Cheryl Santa Maria, um, 1,653 viewers. Si 610 lang daw po ang like. O, like nyo muna dyan sa ilalim. No? Paabutin nga po kaya natin ng ano yan. 1,000 yung like na yan. Ano? Magagalit. Wag kayo yung mga DDS. Wag na kayo mag-like. Okay lang yan. Hindi kayo yung sinasabihan ko mag-like. <laughs> no? mga kababayan. Ayan po, mga bossing, etong um, ipinose ko po at ipinaskel ko, mga kababayan. Yan po yung, um, Cheryl, ano ba yan? Yung pinaka-group? Kumbaga, private group ba natin yan, mga bossing? Doon sa Facebook, ayan. Kung gusto nyo pong pumasok dyan, ayan, sali lang po kayo. Pero wag kayong mag-expect na kapag yung mga basher, tapos um, kung ano-ano yung sasabihin nyo din, eh tanggal din naman kayo doon. Aalisin din kayo doon, ano? mga kababayan. So, kayo po, mga boss, chief, amo, sir, maniniwala kayo sa ipinapakalat ni Maharlika na may planong um, tegihin ito si Morales? Ako po ang nakikita ko po, mga kababayan, no? Pang-content na lang po iyan. Dahil po si Maharlika, syempre, alam naman po natin, dalawang milyon ang isang kaso kada isang kaso niyan mga bossing so kailangan ng ano pera magkailangan mag ano, kailangan makuha yung kota mga kababayan kapag ka hindi ang makuha ang kota nako ang hirap po noon kaya nga po pagtitinda na, pati pagtitinda na ng t-shirt eh nagtinda na do sa kanyang channel mga bossing di ba wala to mga paikot na lang po ito at gusto na isipin nila na ang atipong pong Pangulo ay eh, gagawin yun. Sabi ni Rivers, oh, nasan? Ang bilis, ang bilis nyo mag-type. Tamad namang maghanap ng achievement niyan. Nakapost na sa website ng PCO. Eh, mga mahina po ang kukote niyan. No? Huh? Pagbablog lang kinabubuhay nun, kahit fake news. Oh. Musta na lahat? Makiuso nga. Oh, I love you Balong Mark, sampo ng mahal mo sa buhay, sabi ni Flor Delisa um, Sunday. Unsubscribe, fake blogger. Oh, yan. ako po ba yung fake? Attend kayo ng ay eto. Meron nga pong nakapagsabi dyan, ma, na, diyan mga kababayan na merong magaganap na ganyan. Attend kayo ng Resign Sara Resign sa May 17 mga pro admin. Hahanapin ko nga po 'yan, mga bossing. Ano? Hahanapin ko po 'yan, mga kababayan. Ako kasi, mga kababayan, agree din po ako diyan eh. Na kung pagabitiwan bitiwan na ni Inday Sara Duterte yung Department of Education po, no? Kasi siya na po mismo ang nagsabi, mga kababayan na um, hindi niya alam yung kanyang ginagawa. Mga bossing. No, sa so ngayon ang nagiging um, dulot lang po nito mga kababayan eh bumabagal po no bumabagal po ang pagtaas ng antas ng edukasyon ng Pilipinas mga kababayan kaya hangga't maaari sana magresign na din si BP Sara diyan mga bossing at humanap nung talagang eksperto diyan sa ano pagiging sekretary ng Department of Education mga bossing problema po ng Pilipinas Uh, kumbaga hindi po updated ang ating um ang ating kumbaga edukasyon. So kaya po kailangan mabilisan. Kaya nga po 'yan, nangangamoy nga po iyan eh, oh. 'yang talagang uh, May 17 sabi ni Ma'am Mitch TV. Go go go. Oh. Alibuga, shout out sa lahat, ayan. Anyway, mga bossing, uulitin ko, pakita ko ulit sa inyo to, oh. oh. Ano ulit ang naaalala nyo dito? Eh nako, hindi na po ako mapakali, mga kababayan. No? Hindi na po ako makapaghintay doon sa May 7 na mangyayari pong ano, uh, susunod na hearing, mga kababayan. Kasi malamang po doon sa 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 sa, sa, sa YouTube channel no ng Senate habang nagsasalita si Bato eh siguro po ang mga komento ng tao doon ano um boss puncher o kaya puncher puro puncher nalito po tuloy ako tingin ko sabi ko ito na yata siguro yung makabagong seal sa Pilipinas na kumbaga dito na pagbabasihan yung ating mga dokumento kung totoo ba o hindi kapag kami may butas ng puncher totoo pagkawala wala ah mukhang sige ano natin, uh, pag-usapan natin kapag kawala. Pero pag may butas ng puncher yan, mga kababayan, totoo yan. Okay, ganun, ganun. Eh, nakita ko po may butas ng puncher dun eh, oh. Oh, ganun ang dahilan ni Bato, mga bossing. <laughs> 1,587 viewers. Ayan po, mga kababayan. Wag, eh, pakilike naman po itong um, live stream natin, mga kababayan. And, doon naman po, sa mga ngayon pa lang po tayo nakita, no? Kumbaga, first time nyo makapasok dito sa ating channel, mga kababayan, eh pindutin nyo po yung subscribe button dyan. Para po, sa araw-araw nating naka-livestream dito, eh manoto mano notify po kayo agad-agad, no? Kadalasan po live stream natin sa umaga, alas 9 hanggang alas 9 o alas 10 ng umaga. Sa gabi naman po, mga kababayan, eh halos ganun ding oras po, alas 9 at alas 10. Masaya po dito, no? Lalo na po kapag pinapakita natin yung puncher na <laughs> yung, yung mga ganyang puncher po mga kababayan. Eh talaga namang hindi makapaniwala ang mamamayang Pilipino na yun lang ang pinagbasihan. Yun lang pinagbasihan ni Bato na yung dokumento eh totoo dahil po sa butas ng puncher. Muli po ako yung magpapaalam na para po doon sa mga bago pa lang nakapasok dito pwede nyo naman pong panoorin ito sa replay mga boss chief Amo sir. Muli po, maraming salamat. Sabay-sabay po tayo diyan magkomento. Puncher. <laughs> maraming salamat and God bless po sa ating lahat.